TV ay sira na, inangin yung antena, tapos isa na lang natitirang DMC paano Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.tumangasmixclub.listentomyradio.com. At ang tanging kayakap ko ay ang payat kong pusa. Buti na lang meron pang MP lights, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP lights, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP lights, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP lights, Sunmig light, tsaka Marlboro lights. Yodi Kaka. Buti na lang meron Yodi Kaka. Tramolet Kid. Buti na lang meron Buti na lang meron Buti na lang meron Yodi Kaka. This is the mix of DJ Ruel. Ang dami kong problema na tila ba dilema. Parang gusto ko nang pumunta ng ibang planeta. Kung di ka babalik sa piling ko, ako'y handa na. Puuna ang lubog kung sa mga alien ay sumama. Ilang bote ng alak pa ba ang dapat mabasag? Sabihin mo mahal at gagawin ko yan kaagad. Yung pa ko bubok ang taps, gusto mo gawin kong salad. Kakainin ko lahat para lang ako yung mapatawad. Sa harap ng bahay nyo ay ipipwesto ko yung papag. Para dito na ako matutulog hanggang magliwanag. Kahit magalit pa sa akin yung tatay mong kagawad, ay wala akong pake kasi dito ko mas panatag. Buti na lang meron pang MP light, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Buti na lang meron pang MP light, Sunmig light, tsaka Marlboro light. Yodi Kaka. Tramolet Kid. Buti na lang meron Yodi Kaka. Tramolet Kid. Tumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Ilocos Best. DMC Net Radio FM. Party mixes. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Donoso the Third of Tumangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 8:10 na sa gabi. Okay, sa kamadan nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So welcome sa aton nga program kada gabi. This is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, kao po nyo nag-iisang mix master dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic na nasa return. Okay, kayo napatani ko. Nabtan ako sa burnout, Diyos ko Lord. So na-notice yung kayo na naka-live na, no? So nag-burnout sa area naman doon sa may Dumangas. Sa bilog ng Dumangas, no? Hindi tamalikawan yung kaisang kuryente. Parang pag-ibig yan, no? Bisa daw okay pa, pero sa uli daw hindi na okay, no? Amagin ang kuryente, daw pag-igugma, no? So dapat ready kita magbaton kung ano ang matabo sa kuryente kag sa aton nga pagigugma. Okay, so welcome back sa aton nga Dance Party Mixes. Tiyo naman kita maghataw-hataw magkiay-kiay sa mga gabi. Today is July 1, 2024 kag siyempre una sa buong adlaw. Sa July nga ikapito nga bulan sa siyempre sa 2024. So medyo madasing nga atong mga inadlaw, no? Siyempre, ginasako na ito magdasig. DMC Net Radio FM. Parang mag-abotan naman ang ating mga bonus. Sana all may mga bonus, no? Okay, sa itong mga estudyante nga nag-busy sa kahig-kahig sa ilang mga cellphone. Pero may mga estudyante man ako yung nag-monitor sa ako na daw trip pa nila ako niya program. No? Pero may mga kalabanan sa mga estudyante natin sa bangya. Bisan postahan, nag-auyat sang cellphone. Kung wala nag-istorya sa ilang mga nobya, or nobyo naga-ML or naga-Roblox, no? Tiyam na sa mga kabuhi sa mga bataan. Hindi sa una sa panahon namon nga makataksi ka lang iya. Makapiko, maka-Chinese garter. Kag kung magpuli ka nga ginggurinat ka sa buli, sa hita, kompleto ng adlaw mo. Pero sumang yatilay ng sa mga bataan nato, no? So, wait mahimo, bisan ano ta pakaugtas, part na sa ilang kabuhi na. Okay, sa itong program sa mga Dance Party Mixes, siyempre pwede ka makapa-shoutout. So, libre ato mga shoutout. Ang imo nyo lang is just drop it in our comment section. So, pwede ka makapa-shoutout. Kadlaw si Kevin Doms. So, gurinat ka masang una, Kevin Doms, ang nagpasaway ka kay nanay mo. Wala no daw, bago kaya daw, banta ko nakaabot kaya sa mga cellphone, no? So mga bata subong, so arang ilang ang kabuhi sa cellphone. Kita mo kung burn out. Okay lang wala kuryente, basta may internet. Amo na nasubong. Basta ibala 10 years from now or after from now, na basta ibala lain ng mga gibig sa bataan. Basta ibala way na nagagawa sa ilang balay. Itsura nila itong mga cellphone na. Diba? Okay, just drop it in our comment section. Basta may palawag ka mo, basta may nadula ka mo mga nobya. Pangitaon nato na kung bahala maglawag. No, may mga birthday celebration sa inyo. May mga bunyag, kasal, birthday, anniversary. Or even mga pagbulagay, no? Basigin bulagan ka mo sa nobyan nyo. Pwede na ito malawag, ah. Basigin sabat ng mga mo sa nobyan nyo or nobyo. Pwede man na ito malawag. Just drop it in our comment section. Kung nyo mabayad, siyempre just share my Facebook Live. Amo lang ginanong pinakasimple. Pero kung gusto nyo magbayad, pwede ka mo makasend ng stars. Just click the star button there. Or pwede ka mo makasend sa akong nga Gcash nga 09060961-809. Gindasig ko lang kay laban-laban, wala may masend. Pero pwede ka mo makasend sang stars, no? Or kung wala na kayo mo sang stars nga isend,
just share my Facebook live, no? Di ba Lia Puasan? Social ni si Lia Puasan niya. Big time ni siya, no? Kung makasend sa isang stars karon, so mapamatudan ko nga big time siya, no? Okay, so masukin natin all over Metro Dumangas sa mga 45 ka mga barangays na nakasalin monitor sa ato sa ato mga housing dira, no? Alam naging sa may bakay housing nga daw medyo madamo aton nga mga suki dira nakasalin monitor. Okay, so isagid ka may daad nga evening sa inyo tanan. Okay, samtang mo na kamuda nagapulupan yapon. Uy, usapon nyo maayong sudan nyo, ha? Basi bala pagwa na ba sa inyong may dala pang nabukog ang nabukog kamuya. Usapan nyo maayo ang inyong sudan. Ilabi nagig ko ng sudan nyo sang sap-sap, no? Ang sap-sap pati ng bukog ya. Delikado, patayin ng ido. Patayin ng ido na, doon lang ido sang sap-sap, patay. Okay, kung kasag naman kag tama kaniwang, hindi ka mo reklamo, kaya ang kasag iya, sigurado maniwang na iya. Kaya nga ang tulaan niya sagwa. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, kung bakal ka mo sang kasag nga maniwang, siyempre pamangkuton yung kabaligyan, no? Mangkot ka mo, Tito. Manang or Manong, katambok ni. Hindi na ako mamangkot kaya nga hindi na siya magabang maniwang. ang mga butigon kuno nga tao sa kalibutan, no? Ang nagabaligya sang paho, nagabaligya sang kasag. Di ko nakasag na bakal yung medyo maniwang, okay na kaya nga tulaan niya sagwa. Importante nga may sudan ka mo, no? Okay, nakarelate ang wala sudan. Wala sudan, pwede na siya mga butong-butong. May butong-butong ba subong? Pwede man na mga kalamay or pwede man na ginamos, no? Okay, so once again sa atong grupo na mga kagrupo na katutok sa aton, ilabi na sa akong mga grupo sa DURC, Dumangas United Radio Communicators. Ilabi na gid kay paring Pinya dra sa may barangay Pagdugi Dumangas nga always gid nga reinforce or nagabulig ko mag-burn out, no? So siyang talawagan sang banwa nga para inform ang mga iliko nga burnout naman sa amon nga area. Pero ang burnout kay nabilog nga Dumangas, no? So patas kita. Wala problema, tanang kita burnout, no? Okay, sa mga suki natin, siyempre sa mga grupo ko man sa All Star Riders Dumangas nga nakasalin monitor sa gitna may daad nga evening siya tanan. So pwede makapapa-shoutout, ibutan sa dalam kaya kung bahala mabasa. Kang aton nga Facebook live wala sang intellectual property nga gina-play na. So puro remix kita. Bot siling wala sang chance nga i-delete ni Facebook. Bot siling kung ibasa ka mo di or labagon ka mo di karon. Siyempre malawagan ka mo anytime pag in-replay nyo aton nga program. Kag siyempre may bonus pa ka mo. Naka-replay ako niya Facebook sa ako niya YouTube channel nga DJ Vic Donoso Editor. So kung malawagan ka mo diri, siyempre malawagan makamo sa YouTube, no? Kaya sa YouTube damo to mga gwapa. Mga gwapa. Okay, acknowledge ko nakatutok sa akong sa mga gabi, no? So nakita kay na si Manong Kevin Dom. So Kevin Dom sa guro, hindi ako magmano kay magulang ko sa imo. Okay, nagabaligya ni siya sa mga RTW, mga panapton, mga puto sa lawas. Okay, mga bayo, mga barato, mga siyempre mga dilargo, mga short, mga sando. Okay, ang ginapangita ko gani ang brief nga may bulsa. Pero super wala pa ko, no? Good evening, sir, from Manong or Kevin Doms. Doon sa may barangay sa Padumaga. Salamat sa pagtamwa kag participate. Okay, tama kayo na si Pibos Dumagin doon sa may barangay Hardin Dumangas, no? Sir, pa-shoutout Team Birador. Okay, sa mga Team Birador dira nga mahilig magliso-liso sa mga tour ka. Uy, kung maghukas ka mo sa tour ka, hugto nyo magbalik ka. May ara sina yung nagpakaayo, wala yung check, sos nagtabog ang karito niya. So i-check nyo niya na hugot ang nuts ang inyong kaayo kay akigan ka mo. Okay, si Amelia Honsay dito sa may Metro Manila. Nakita mo sa atong Facebook Live. Salamat, Gid. Also si Annabel Francisco, akong pariente dito sa may sitio na Luyan, Barangay sa Dumangas. Mayang gabi. Okay, mayang gabi mada sa imo, no? Kumusta ang naluyan? Okay, manda. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, from Lia po sa mga gabi, Sir Lodi. Pa-shoutout sa ex ko nga gapabatyag kaso ako ya wala may ginabatyag. Sino nga lasang ex mo, butang? Okay, shoutout ng bunga-bunga sa ex-boyfriend ni Lia Poasan. Kanami sa ngalan mo, Arabic. Pero bisan Arabic, basa ko Japon. Lia Labrador Poasan, no? May gabi na sa imo. Kag sa imo nga ex-boyfriend ra, no? Butang ngalan niya para ipabugal niyo mga ex niyo. Okay, kadugay ng updanan nyo daw, kadugay ng holding hands nyo, tapos kinakawian nyo. Ay nano. Ang mga ex na iya, bisan nagbayaay pa ka mo, ipabugal nyo, kaya may mga kahapon ka muna. Okay, may mga kahapon ka muna. Ano yung part na sang life nyo, inyo kahapon, hindi dapat ikahuya. Okay, ipabugal ang ex, kagdugangan ang mga ex. Kung magbinulagay ang iyambal nyo, why? Okay, pang pretty bums, gagiban sa may abroad na shoutout sa amigo ko. Migo ko diin ka naman yang nga buho. Ari naman mga bigo ilayo. Pagpuli na sa balay ka asawa mo, base ginapangita ka na niya charlang. Oy, ari ka sa Dumangas sa Pretty Bumps gagiban. Okay, ari ka sa Dumangas? Okay, base ari ka sa Dumangas ti babatyag-batyag lang, wala chocolate. Wala chocolate. Okay, salamat good once again kay Pretty Bumps gagiban dra sa may abroad no, sa pagtama sa atong Facebook Live. Just enjoy our dance party mixes. Okay, from Manong Kevin Doms, timing gid burnout panyapon ko sir. Okay, wala man na problema. Sa ulado mo na kung din mo igulo ang kutsara. Kag kung paano mo usapon. So, sa unang panahon wala man sugati kapanyapon man tao, di ba? Okay, tiwagid sir, from Manong Kevin Doms. Okay, Lysi Radams, ang ex-girlfriend ni Idol. Para sa mga sa itong Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Kagarama siyempre si Elmo Di Madara or si Idol, no? Salamat sa pagtama. Ginabantayan ka sa imong nubya, oh. Oy, sino naman to ang kasmo kaina nga long hair? Nasugat ata kaina sa may naluuyan. Ang imo angkas laba buhok nga blonde. Nga blonde kag siyempre mas gwapa yang imo nubya, no? Imo orig. Salamat kay Elmo sa pagtama. Also araman si Sir Francis Wilmar Villazana. Okay. Villazana dra sa may Dingli Iloilo. No, salamat man sa pagtama. Akon nga friend dra sa may Dingli Iloilo, master teacher, no? Kag regards kay pare ko Fidel Dosado. Okay, salamat gid Sir Francis Wilmar Villazana. Okay? Sa din gani ka mga school sa may alipat ko nang school nyo gani man. Panumdumang ko ron, ah. Okay, from Pretty Bums gagiman ari man diri gihapon. DMC Radio FM Party Mixes. Okay, acknowledge ko na lang nag-share sa ilang reaction sa ako niya Facebook Live. Siyempre si 2 James Romo Pirales dere sa may Cagayan de Oro. Salamat gid sa pag-click sang like. Also si Amelia Honsay nga nagakulok adlaw gid. Salamat gid. Also si Juben Tachado sa may abroad, no? Okay, sa may Canada. Subong ko no nga alas 9 na gid man, wala pa. Subong ko na sa Canada, ang ila ko no alas 8, alas 9 masanag pa. Botso lingon dito ya wala sa makawat. Why sa makawat, no? Kaya nga ati masanag. Okay, of course si Annabel Francisco sa may Sitio Naloyan, Barangay Sapao Dumangas. Si Kevin Doms diri sa may Barangay Sapao Dumangas, ang pinakamalapit ko nga ingod, no? Of course si Jonathan Ditablan sa may Metro Manila. Si Pibos Dumagen sa may okay, sa may Barangay Hardy Dumangas. Si Christine Joy pa Gallinero pa Helga. Ako na estudyante before sa may Sapao Elementary School. Salamat gid sa pagtama Christine Joy. Yodi kaka. Dramulet kid. Sumayaw ng disco at cha-cha. Pagkita ang dance mo magkwela. Okay, siyempre si Pretty Bums gagiban sa may Kingdom of Saudi Arabia. Salamat gid sa pagtama. Of course, pag-share sa imong heart, sana real heart, no? Of course, si Lia Poasan, ako man siyempre nga gwapa nga estudyante before sa may Sapao. Bukod damo sa mga estudyante nga mga gwapa na subong. Okay, salamat sa pag-share sa heart.
Also si Sir Francis Wilmar Bilyazana, aras ako sa may White Elementary School sa District of Dingley, no? Ayos sir. Okay, so maning ako ngalingaw-lingaw kon gabi na. Nagalingaw-lingaw ta sa naga-live no. Just expressing my passion, no. Di mo man na yung bisyo nato, nagawakal-wakal, no. Wala man ta sang bisyo. Okay, kami na magrupo namon, wala kami sang damong abisyo. Idabi naging kami ni Sir Tope, ni Sir Chris Binabista. Wala kami sang damong abisyo. Isa lang gid ang among abisyo, binutig. Oy, ara si Sir Tope, si Sir Chris Binabista. Okay mo siya ang upod ko nga DJ sa Short FM 101.5. Okay, kami na nag-anchor sang Harana Live. Kasi nakapamatik mo dati sa amon nga Harana Live. Amon itingog sa una mabatian sa Harana Live. No? Galing kay ti sugod sang nagkanubya na kami. Kagulan at simpo, kag siyempre nagbago na. Uwi na kami nagalagaw. Okay, si Jungkook Nerf. Naidlam ako kay Jungkook Nerf. Wala ka naman makita idol sa bakay. Manang problema sa inyo. Kaysang piyesta nyo, wala ka mo palang invite. Tapos mamasol pa ka mo, wala ko dito nagkanto. Diyos ko Lord, sulok-sulokon ta ka mo sa buli. Okay, wala ko nakalagaw. Kasi wala man may nag-invite. Alangan, bisan paano. Bisan na mo lang kita sinipro, may huya matagyapon, no? Hindi ako walang iya. Okay, di ko gani makanto ka sa baka sa balay. Okay, din ang balay mo, ikanto ang tabas. May manok pa man tuguro nga nabili na lutoon tabas ang manok, no? Okay, si Jackie Price, dahil sa may Balatak Nuibo Iloilo, sa may Agkuyawan Pulo, no? So, salamat kayo sa pagtamwa. Kamayang gabi, sir. Regards sa mga ex-boyfriend nga si Alex Dikinya, okay? Okay, hambal ko no ni Sir Tope, Sir Chris Binabista, Hingagaw Master. Okay, okay lang late. Kaya hambal nila ko no, late is better than pregnant. Ay, late is better than never. Hindi pregnant, ha? Hindi ka mo dapat mag-pregnant kaya mabudlay sa buong mahal ang gatas sa buong, di ba? Okay, wala ka mo na panghagat kagabi ba? Nga din kami kagabi, ha? Ari ko din sa balaya mo. Huwag na ako nagalagaw. Ang nagalagaw sa ako ng akong ginalagawan. Okay, from Lycée Adams, ang ex-girlfriend ni Idol. Evening sir, shout out sa akon ex-a. Evening also di Alio, di Madara kag Ilagan family. Sige. Saan ka gani mabalik sa abroad, Lycée Adams? No, daman nagbalik ka, no? Sige, good luck lang sa imo nga nga pag-abroad na. Ang nami ang manog abroad, ya kay ti dugay sila magpuli. Okay, nagabakas-bakas mga ti nami sa abroad kay ang iyang kwarta pagtabok diri sa aton times 50. Diri sa aton sa Dumangas, wala sang times, may paaman pa yang resibo. Resibo ay nang ginalistahan bala sang utang. Pero nami sa abroad kay ang kwarta naga-times na nagadamo. Okay, that's kidding lang sa Gaborne, no? Sa may gabi si Moda sa may barangay Managit, Dumangas. Of course, si Gasman kay Kagawad RC Rolling Dinglasa. Daw siya nakapabatsagaw. Ay, ari sagli. RC Rolling Dinglasa Kagawad. So, may gabi na si Imo. Saan kita matikwi-tikwi? Doon nalipat ako sa may tsura naton. Okay, pam Jungkook Nerf. May bilin pa di DJ Vic nga lechon. Ito isang pista pa na, no? Ang lechon niya sa pista pa, panos na. Expired na. Ipakaon na sa iban. Dapat ipakaon mo sa akon bago ha, hindi nga pasang pista. Kasi dapat pista sa inyo, tapos ipakaon sa akon. Basta magdakon tiyan ko. Okay, from Jungkook Nerf again, guwapo gupit DJ Vic ba? Daw si Coco Martin. Uy, napagunting ako ha, be? Gabay Okay, pretty bums, kagiban, wala pa gani nagpuli, sir, nag-enjoy pa ako. Kaon, karni, kakamel, kag karniro. Okay, sana all nakatilaw, no? Ang amo rin natilawan niya kung hindi manok, baboy, amo na film pato. Doon sa inyo yan, may camel, may karniro. Dali naman niya, may mga halo. Ang ginakaon mo sa mga halo. Mga manog, no? Mga ginakaon din sa amo na. Okay, from Kagawad, RC, Rolling Dinglasa, sir, good PM, ma-PM lang ako. Ang PM mo na, bladaw, dugigoy, 1 year na mo. 1 year na. Nagbalik ng nobya mo, tapos may kape mo galagaw. To be taken through a musical odyssey from the past.
to the present, and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits. Yo di kakak. The hottest, most in demand, best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the third. Ang grupo mo! DMC Radio FM Dance Party Mixes. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sundan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, uy daya kay si DJ Vic Donoso the third. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance. of DJ Vic Donoso the third of Manga's Mix Club. Dari sakit naman pagkita na sa iba ka na sumasayaw.
DMC Radio FM Dance Party Mixes. DJ Arky on the mix and now mix cloud. Alam mo ba munti ka na sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasa panabig ko. Mukhang delikado na naman ako, bakit ba pinipilit na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba, nakatingin sa'yo mata ang mundo ay kalma. Ngayon nandyan ka na, di magmamadali ko lang katabi sa ang buhok ay pumuti. Di na maghanap ng pumalungkat sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan mo. Hindi na ako bibitaw, ngayon ikaw na para sa'yo. Ang naging kulay na aking nagsisilbing tanglaw. Ikaw ito lang. Okay, ano sa ating Facebook Live si John or John. Shoutout Idol, Vic Donoso III. Watching from Milagros, Masbate. Okay, salamat gid John. John ang pangalan niya. John lang. Andyan na naman si John. Sige, please na evening. Kag-enjoy our party mixes sa DMC and Net Radio FM. Okay, sayo-sayo dyan sa mga in love dyan. Sa may mga bagong jowa dyan. Just enjoy your life. You the cock. Gramolet kid. Di akalain mararamdaman ko muli ang yakap ng panahon ba? Makalabit ang init at sinag ang araw. Hindi naman delikado kasi parang humingiti na naman ako. Kaya ngayon di na ko mangagba kahit anong sabihin nila. Ngayon nandyan ka na, di magmamadali ko lang katabi sa buhok ay pumuti. Okay, may gabi man kay Louie Lano. No? Thank you so much sa pag-share sa imong reaction sa ako na Facebook Live. Also to RJ Obana, ako estudyante sa may Sapaw Elementary School. Okay, just enjoy our party mixes. Salamat sa nag-share sa ilang heart, no? Sana all heart ang gina-share. DMC Radio FM Dance Party Mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. The hottest, the most in-demand, and best-looking DJs in Durango. Ladies, get ready for DJ Donoso the Third. Kagrupo mo! Dong, ginaduyan ko, rason ko ba? The power of Mindanao Beach Club. Tayo'y magkasamang muli. Salamat
sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. DMC Radio FM Party Mixes. Nakapunta. Boom boom, skr skr. Nakapunta to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, isa ng trees, nadala mo ba? Bawalan puso, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Nakapunta to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room. Mga mata, namumula, isa ng trees, nadala mo ba? Bawalan puso, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Ay galamis yung pumunta sa top, buhay mahirap, gawin masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap, iwan ang kasama na puro panggap. Di mo kumakit, pangarap ay high, sa taas ng jets, tingala sa skies. Kaya sa fake ka makasakay, iwan yung dating mga kasakay. Hindi na kamet, sipag lang, tignan mo sa net, kilala, ang malupet, na nilala. May height sa head, ang iba ang kilala. Kachik, that ass, so big. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Mga mata. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan tusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta, to the moon, road trip, boom boom, skr skr. Zoom zoom, sa fake, no room, mga mata. Mga mata. Mga mata. Mga mata. Mindanao Beats Club is back.
DMC Radio FM Dance Party Mixes.
Mindanao Beats Club. Remix.
Net Radio FM. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami isang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili o gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kaya akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw, ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok, kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. This program is brought to you by ANR of Daki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is V.52. Hey. This is Ashanti. What up? It's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJ. Bringing you the hits.
like a West Side Story now.
remixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Radio FM and Party Mixes. DMC Radio FM and Party Mixes. DMC Radio FM and Party Mixes. Humongous Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Donoso III. At wala nang iba. DMC Net Radio FM. Kagisa sa mga coast nga hindi kita katulog sa maayo, kung nagahulag-hulag ang aton nga tiyan, no? Aton nga tiyan. So, just kaon na sang inchakto sa gabi, hindi magkaon sa tama kadamo. Ang inyong kaon nga damo, kanon nyo sa aga. Kaya the most important meal of the day is our breakfast or aton nga pamahaw. So, kung damo ka mo sang sudan, kag damo ka mo sang kanon, hindi pag-ubusan sa gabi, i-sit aside ang iban, kag kanon buwas sa aga na. Kaya buwas sa aga, kinahanglan yung mga busog-busog. Kinahanglan nga full meal kita buwas sa aga. Kaya nga, siyempre, maubra ka mo. Maubra ka mo. Kaya ako yung buwas wala sang ubra. So kung nag-ubra ka gani ka mo, siyempre dapat busog-busog parang damo ang energy sa inyong lawas. Kaya possible makaon ka mo sang more sa carbohydrates. Amo na siya naghahatag sa atong sa energy, makuha sa mga tinapay, mga kanon, mga kamuting kahoy, na. Kaya siyempre kung nagkakaon, dapat lakta na to sa mga utan, mga karne.
mga isda, no? Kag hindi magkaon sang damo, intsaktuhan lang. Kaya kung magdamo imo ginakaon, magatambok ka. Kaya kung magtambok ka, magutok ka sa pertahan. Okay, wala problema ang gutok sa pertahan. Ang problema, istaran ka ni high blood, istaran ka ni sugar, istaran ka ni arthritis, istaran ka ni ano pwede ang mga balatian. So dapat balanced diet. Ini dapat magkaon damo kaysa uli problema ka mo kung paano madula ang fat sa inyong lawas. Okay, so mas sermon ni Dr. DJ Vic Donoso return. Okay, nakatutok sa ato sa mga gabi si Silva Phillips Low dala sa may barangay or sa may Gimaras. Okay, salamat din sa pagtamwa. Ako na si Johnny Ma before sa may Sapaw Elementary School. Salamat din sa pagtamwa. Naman si Kings Jason de la Cruz sa may Negros Occidental. Mayang gabi DJ Vic live from Tabo, Ilog. Okay, salamat din sa pag-support sa ako niya Facebook Live. Naman si Daniel Delphine sa may barangay Talosan ng Mangas, no? Good evening, DJ Vic. Pa-shoutout sa samtang gapanyapon, gapamati. Gabi na panyapon nyo. Okay, salamat kay Daniel Delphine, no? Regards sa imo dang family circle, sa mga ex-girlfriend, no? Doon siya naka-live subong. Kag regards kay Buboy, na sa amigo ko Buboy dra, no? Sa may barangay Talosan ng Mangas, masukin natin dra, no? Sagit ka may dad ng evening sa itonan. Naman si Rinal Diasis Benedicto or si ano ganing call sign niya sa radyo, nalipat ko. O si Valiente. Okay, Valiente. Salamat sa pagdamo sa ako niya Facebook Live. Okay, still si Juby Tachado still watching our Facebook Live sa ako nga 6,000 ka mga viewers. So, sa madamong salamat sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Mangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, check kung sino nag-donate sa ilang reaction sa ako ng Facebook Live nga wala ko pa malawag, no? Si Silva Phillips Loader sa may Gimaras. Also si paring Noy PD Fiesta, no? Balita ko paring Noy P, nagpaburakay ka? Sana all nagpaburakay, no? Pangita na sa nobya sa Boracay, damo na sang gwapa ko, no? Beating suit. Dance Mix Radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Donoso, the third of the Mangas Mix Club DJ, bringing you the hits.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC, Network FM 9:41 sa gabi. Okay, sa mga natuyo dira, no? Sa mga may plan magtulog, kung wala man lang kamukupan, karoon na kamutulog, kaya nga makapoy mag-liso-liso hasta maaga. So, mas manaming gabi na kamo matulog para pagliso nyo. Okay, so aga na. Okay, ara sa aton nga still sa aton nga Facebook Live. Salamat gid sa kay Idol ko Pidilin Garcia. Dito sa may Tabukan Country Village nga daw inspired sa mga gabi, no? Namigid man ko nakabatong kasang flowers, no? Inspired kagid man sana all in, no? Okay, pa-requesta ni ako favorite song ko kay Matulog na Ako. Salamat. Sige, play ko yung mga favorite song, Idol Pidilin Garcia. Okay, kay sino mo siya ginadedicate? Okay, ang next song para kay Idol Pidilin Garcia. DMC Net Radio FM. This is a requested song. Okay, this is Ikaw Ang Iibigin. Okay, ang next song ay play ko, ang isa mong kapaborito. Okay, salamat din sa pagpulaw-pulaw sa akong Facebook Live. This is a requested song. Cebu Mix DJs. Radio FM Party Mixes. DJ Wolfsburg.
Party mixes. Okay, another song for Fidelin Garcia. Paborito niya ang Dilaw na from Maki. Para gini sa mga in love, no? Sa mga in love nga na-touch ang ilang heart tungod sa flower. Okay, si Binjo or si Jubin Tatsado still watching our Facebook Live. All the way from Canada. Also si Delphine or si Daniel Delphine sa may barangay Talasan ng Manga. Salamat din sa pagpulaw-pulaw. Okay, may gabi man kay okay, sa mga sukin natin sa may Bakay Housing. Okay, salamat din sa pag-silent monitor sa mga grupo ko sa DRC. Okay, doon sa may tabukan Dumangas, no, si Anthony Barito Dosi, no, so advance happy graduation sa imo, no, mangin future nga teacher day sa Dumangas. Okay, so just enjoy sa aton nga dance party mixes. DMC Radio FM Dance Party Mixes. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. It's one badass DJ. Say ya. Get ready to get on the floor. Okay, si Ervin Elnas dito sa may Metro Manila still watching our Facebook Live. Also si Ma'am Lynn Delfinado Almirante sa may barangay sa Padumanga. Salamat gid sa pagtama sa akong Facebook Live. Okay, salamat man kay Kagawad Gerald Arcelon sa may barangay Talasan ng Manga sa pag-share sa imo reaction. Also once again kay Ervin Elnas, ako hinablos dira sa may Metro Manila. Then kay Ma'am Lynn Almirante or Lynn Delfinado Almirante sang Sapao Elementary School. Okay, salamat kid. And once again salamat kid kay Idol Fidelin Garcia dira sa may Tabukan Country Village. No? So na-play ko na mga favorite song mo. So pleasant evening lang. Kag siyempre, good night.
ready for the hot and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor.
This is the mix of DJ Ruel. DMC Net Radio FM. Humongous Mix Club. Humongous Mix Club. At Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Network FM is 10:02 in the evening, no? Alas 10:02 na sa gabi. Siguro tayo muna magpaalam, no? Ay medyo nagkapoy na ako mga south-south ra. Kaya siyempre may gamay pa ko nga kutihon, himus-himusan, no? Okay, once again, sa acknowledge ko, nagtutok sa akon, ngayon nag-donate liwat sa ilang mga reaction sa akon yung Facebook Live. So, acknowledge ko liwat si 2 James Romo Pirales, dito sa may barangay or sa may Cagayan de Oro. Also, si Kagawad RC Rolin Dinglasa sa may barangay Tumangas. Si Paring Noy Pilipiasta sa may barangay Bakong Tumangas. RG Ubana sa may barangay Sapao City, Naluyan. Also, si Amelia Honsay sa may Metro Manila. Si Jubin Tachado sa may Canada. Also si Annabel Francisco Donoso sa may City Naluyan, barangay sa Padumangas. Roxy Dinglasa de Gaborni sa may barangay Tumangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga heart. Also si Silva Phillips Lo sa may barangay or sa may Guimaras. Also si Louie Lano Jonathan Di Tablan sa may Metro Manila. Si Manong Kevin Doms sa may barangay sa Padumangas. Also si Pibos Damagin sa may barangay Hardy Dumangas. Si Ma'am Lynn Del Pinado Almirante sa may barangay sa Padumangas. No, salamat gid sa pag-share sa imong reaction. Also si Urban Elna sa may Metro Manila. Kagawa Gerald Arcilon sa may sa may barangay Talo sa Dumangas. Si Paling Noy Pilipiasta, still na walawag ko na, no? Pretty Bams Giban sa may Kingdom of Saudi Arabia. Kings Jason de la Cruz sa may Negros Occidental. Si Casin Cohilin Santos sa may Metro Manila. Si Sir Fidel, si paring Sir Fidel Desado sa may District of Dingley, Dingley, Iloilo. Also si John, si Jackie Price, si Sir Tope, si Bro Amon Chris Binabesta dito sa may barangay Bakong Dumangas. Salamat sa pag-share sa imong reaction. Sa paglukad daw. Si Elmo Di Madara sa may barangay Talo sa Dumangas. Si Christine Joy Pahilga sa may Guimaras. Kag si idol ko Fidelin Garcia sa may Tabukan Country Village. Nag-click sang like. Tani heart ang click mo, no? Ang iban heart ikaw ga-like lang. Sana all heart. Also si Sir Francis Wilmar Villazana sa may White Elementary School sa may District of Dueñas. Dingley, I mean, no? So nagasala ko. And of course si Lia Puasan doon sa may barangay sa Padumangas. Salamat sa pag-share sa inyong mga heart. CNET Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Lo, daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Kanaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapler Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability.
SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Hi, kainit na gid Mabatsyagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga. Ga? Generator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker, kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan, kag washing machine, kag may ara man sila sa mga branded, kag brand new nga mga refrigerator, kag washing machine, kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilefers, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, dogo paluyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, dobla kita lo, dra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banwa, Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko, paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Busilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this V.52. Hey, this is Ashanti. What up, it's JV. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Donoso. DJ Donoso. The third of the Mangas